Yung business. Nahirapan ako mag-umpisa dito, pero madiskarte kasi ako, nakahanap ako ng paraan. 46 katao yung inutangan ko. So yun pala, yun yung diskarte ni Sir John, no? Yun yung diskarte, yun yung ginawa niya para makapag-start siya ng business, no? So, panoorin natin yung video. Para lang ako makaumpisa dito. Pero nakita ko yung opportunity talaga. Ayaw ko mag-drive ng tricycle kasi pag nag-drive ako ng tricycle, tiningnan ko yung mga matanda na tricycle driver, ang pangit-pangit na nila. Ayaw. Si Sir John pala is dating tricycle driver, no? So, ginawa niya talaga ng paraan para mag-resign siya as a tricycle driver. So, let's go! Kung ganun talaga. Tiningnan ko din yung meron akong sister-in-law na teacher, no? Nabarikos na lang yung sister-in-law ko sa katuturo. Wala pa rin pera. Nakita ngayon ng mga taga Batangas. So, yun. Sa mga teacher, kaya na humusga. So, bahala na kayo. Kung mapanood nyo ito, nasa sa inyo na yan. No, nakita niyo yung taga Batangas talaga. Wala naman. Pero, ito, sabi ng tao na nagdala sa akin dito, yayaman ako pag gagawin ko itong business na to. Ewan ko sa inyo kung kayo naniniwala ba kayo doon. No? Hindi ko alam sa inyo kung pinapaniwalaan mo ba yun. Kasi, I am 20 years old in this business. Grabe, no? 20 years old. So, sobrang tagal na pala ni Sir John, no? So, makinig tayo sa kanyang mga napagdaanan. Tara! No? 20 years old na ako. I'm still excited to do this business, to share this opportunity. Kasi alam ko na maraming mga tao na matulungan dito at alam ko maraming mga yayaman talaga dito. In my organization, I have more than 200 people na mga milyonaryo na sila. Sobrang dami pala, no? More than 200 na. So, ganun na. Ganun na kadami yung mga downline ni Sir John na mayaman na. So, panoorin po natin yung mga susunod pang videos. Dahil sa business na to. At alam ko, maging kayo din, no? Darating ang araw na kayo din, maiba din yung buhay ninyo. Hindi ako nakatapos nagpag-aaral pero nakapangasawa ako ng nurse. Yes! Kasi ang isip ko ang nurse, maraming pera. Uniform lang talaga ang maganda sa nurse. Yun nga, nag-abroad sila sa ibang bansa. But I'm so lucky talaga na merong tao na nagturo sa akin na seryoso talaga na tao at tinulungan niya ako. Tinduro niya sa akin yung opportunity. 1 month lang of doing the business, I was promoted as executive director. 64,000 yung unang cheque ko dito, no? After 6 months of doing the business, 500,000 na yung kinikita ko. Wow. No, kasi international marketing director na ako. And after 11 months of doing the business, naging global marketing director na ako. And yun ang first time kong naka-receive ng 1 million a month na income. And remember, that was 2003, no? Ang tagal-tagal ko na dito, pero talagang ginagawa ko pa rin ito kasi gusto kong matulungan itong mga distributor na to kasi alam ko marami kayong mga pangarap, no? So, kahit saan nakapunta na tayo, no? Iba't ibang bansa, siguro 3/4 na sa mundo yung napuntahan ko. Na-open natin yung business ng Dubai, mayroon na tayong office sa Dubai. Hindi nila alam, tricycle driver lang ang nakabukas doon. Hindi nga marunong mag-English. Pero may nagbisaya dito kanina, di ba? Na ano kayo? Nalito kayo paano nyo intindihin yung Bisaya niya. Pero ano lang naman, sa body language lang niya, maintindihan nila, di ba? Ako, Bisaya talaga ako, pero makatagalog ako. Talo ko yung mga professional, hindi marunong masyado silang magbisaya. Itong Tagalog ko, parang Bisaya na rin siguro, pero okay lang naman, maintindihan nyo naman, di ba? And I'm so proud talaga na yung mga anak ko, ang dream ko talaga makapag-aral yung mga anak ko kasi frustrated ako na estudyante noon. Gusto ko sanang mag-doktor pero konduktor yung napuntahan ko. No? Gusto ko sana talagang, sabi ko, mag-lawyer ako, mag-doktor ako kasi yun lang ang course na parang yayaman ako. Talagang gusto ko talagang yumaman. Pero hindi ako naging ganon. Buti na lang nilagay ako ni Lord dito. No? Buti na lang may asthma yung anak ko. Kasi pag walang asthma yung anak ko, hindi ko makita itong opportunity. No? And today, iba na talaga. No? Iba na talaga yung buhay. Properties after properties, cars after cars. Bahay, wala kami bahay.
Ngayon mamimili ka ng bahay. Travel yung mga anak ko kung saan-saan lang sila gusto nila. No? Kaya kong maibigay sa kanila because I'm with Lifestyles. Masaya ba kayo sa Lifestyle? Yun yung kagandahan talaga ng Lifestyles talaga. And I'm so happy na parang hindi ako nakapag-aral but I have 50 scholars na pinapaaral ko ngayon. No? And one day magdo-donate kayo doon kasi meron akong charity kasi hindi pwedeng wala akong charity kasi uhulihin tayo ng BIR. No, sa laki ng kita natin talaga dito, hindi makapaniwala yung BIR sa laki ng kita talaga. Yun nga, nahuli ako noong 2021. Pero okay na yon, no? Okay na yon kasi, di ba parang hindi sila makapaniwala. Yung ibang business nagsasara, yung ibang mga company parang nalulugi sila. Yung iba wala na silang trabaho. Pero yung Lifestyles na triple yung income natin during the time. During pandemic, 7 months tayo na walang product kasi yung 2 years na supply natin, nauubos lang natin ng 6 months yung 2 years na supply natin. But true enough, talagang nakasurvive tayo during pandemic kasi di ba ang daming naghahanap ng yung mga distributor talaga na hindi umiinom ng Intra. During the COVID, talagang umiinom na sila ng Intra. Yun nga, ubos yung product natin. Kasi matatakot silang mamamatay sila, di ba? Yun ang kagandahan ng product natin. So yun ang pinaka-importante sa lahat. But hindi ako nakatapos na pag-aaral, pero merong training na siniserve dito, tinuturo dito, yun ang advantage ko sa iba. Alam niyo bakit advantage yun sa akin? Kasi yung training ngayon, talagang inaral ko siya. Ang unang pinag-aralan ko dito, smile. Yes! Marunong ba kayo mag-smile? Ako totoo talaga yun. In-scotch tape ko yung nag-smile ako, in-scotch tape ko yung mukha ko. Kahit natutulog ako, nakasmile ako. Ang dami kong na-prospect, ang dami ko talagang na-sponsor because of my smile. Meron nga akong katabi lang sa eroplano, nag-express direct siya kinabukasan nung nag-usap kami. Kasi dahil lang doon sa smile. Yes. Diba? Dahil lang doon talaga. Lahat na tao na makasalubong ko at mag-smile sa akin, sure ako na ma-sponsor ko yon. Yes! Kasi na yon, nasanay na ako doon. Kahit sino kakausapin ko, noon nga, nag-i-invite ako sa Hope. Meron nga akong dinala na naka-wheelchair. Sabi ng upline ko, paano mag-business yan? Nag-wheelchair yan. Sabi ko, kahit sino, basta buhay. Dadayin ko dito. Kahit na naka-stretcher pa yan. No? Kasi yun ang sobrang excited ako sa business talaga. Kasi gusto ko mabago yung buhay namin. Tumira lang kami sa 800 pesos na rent ko doon na bahay. No? Na parang wala talaga. Parang hindi siya bahay. Pero dahil sa business na to, napalitan yun lahat. Ngayon, mamimili ka ng bahay, no? Mamimili ka ng bahay dahil sa business na to. Sino gustong yumaman dito sa asang kamay? Gusto niyo yung yumaman? Yes! Sabihin mo sa katabi mo, yayaman ka dito. Huwag ka na dito. Yan ang dapat sabihin mo. Alam nyo, pag palagi nyo yung naririnig, no? Maano yan malalagay yan sa utak at sa puso ninyo. Yes! Pero pag palagi nyo naririnig yung mga negative na mga tao, yung mga negatibo na mga tao, lalo na pag nanonood kayo ng mga balita diyan, no? Talagang madi-discourage kayo. Ma-discourage talaga kayo. At makita nyo yung mukha ng mga lifestylers na parang hindi naka-purchase na mukha. Parang kawawa naman ang mukha. Mas lalo kayong ma-discourage, no? Kailangan talaga practicein nyo yung utak nyo na maging positive yan kasi one day talagang makikita yung opportunity nyo dito. Yes! Now, yung team natin for the last 3 months, no, yung team natin is about level up, di ba? Level up yung topic natin. Yung theme natin, to be stronger, better, and faster. No? Kailangan talaga, faster talaga. Huwag nang magtagal-tagal. Meron nga dito mga senior citizen na siguro ito. Sumali pa nga dito, tapos kayo, ang bata-bata nyo pa, di ba? Yes! Bilisan nyo na. No? I became hindi ito nasa pagmamayabang, ha? Naging milyonaryo ako at the age of 32. No? 32 years old. Mas masarap maging milyonaryo pag bata ka pa.
Diba? Kaysa matanda ka na. Pag matanda ka na tapos mayaman ka, oo, may pera ka naman, pero hindi ka na makalakad. Diba? Paano ka makapunta ng Israel? Paano ka makapunta ng Europe? Mahina ka na maglakad. So, kailangan yung mga bata, sabihin mo, bata pa ako. Bata pa ako. Parang hindi kayo makapaniwala sa sarili niyo na bata pa kayo. Diba? Kasi makikita niyo yan kung gaano kaganda itong opportunity. During the time na ma-experience nyo yung ginagawa nyo ngayon. No? So, sino magkiklik ba? Ikaw? So, level up. Ano ba yung level up? Tinignan ko yun sa dictionary. To advance or improve. Yes? Yes. No? Advance ka sa iba. Tingnan mo yung world ngayon. Yung mundo natin. No? Ang dami ng mga challenges. Ang dami ng mga bangko na nagsasara. Ang dami na, yung economy natin talagang delikado na yung economy natin. May mga na ngayon, may mga lumalabas na ngayon na yung investment natin na maganda, gold na yung investment natin, kasi one day yung pera natin, parang papel na lang yan at hindi na yan hindi na yan matanggap, no? Merong mga ganyan. Pero wag lang kayong dyan, pabayaan nyo lang yan sila. Mga prediction lang nila yan, ba't pupunta talaga tayo dyan? No? Pupunta talaga tayo dyan. That is our economy. Yun yung natin. So ngayon nakikita natin itong opportunity na to. Bakit maganda itong business na to? Alam nyo kung bakit? Kasi una, magiging healthy ka. Yes. Di ba? Ngayon, pag napunta ka ngayon sa hospital, mahina yung ilang thousand yung mo doon. Magastos mo doon, di ba? Pag magiging healthy ka dito, pangalawa, magiging wealthy ka dito. Di ba? Bakit wealthy? Kasi may mga taong naniniwala at once na umiinom yan ng product, kumikita ka. Yes. Di ba? Yun lang naman ang iniisip.